Magandang araw mga kaibigan, oras na para malaman ang mga impormasyong pampubliko na hinding-hindi nyo dapat palampasin. Mga katanungan sa paglilingkod bayan bibigyang linaw at sasagutin. Ito ang programang tututok sa mga talakayan patungkol sa usaping pangserbisyo. Hatid namin yan dito sa Public Demand. Sa ngalan ng aking partner, Attorney Butch Hamon, ako po si Aizelyn David Manzon. Ngayong araw, dito sa Public Demand. Maraming tao ang naaabuso at kailangan maipagtanggol ang kanilang mga karapatan na naaayon sa batas. Katuwang ang Korte Suprema ng Bansa sa paglutas ng mga kasong ito. Kaya naman ngayong araw sa Public Demand, kasama ang Municipal Trial Court, tatalakayin ang mga usapin patungkol sa kanilang serbisyo. Ngayong araw na ito para samahan tayo sa ating talakayan patungkol sa serbisyong hatid ng Hall of Justice. Narito po si Sir Lord Francis Musni, ang Clerk of Court 3 ng MTCC Branch 2 ng City of San Fernando, Pampanga. Magandang araw po sa inyo, Sir, at bati muna po kayo sa ating manonood. Magandang araw po sa inyo at sa inyong mga tagapanood. Yes, Sir, bago po natin simulan ng ating talakayan, nais po na nating ipabatid sa ating pong mga manonood ito pong mandato ng inyong ahensya. Ito pong Hall of Justice ay isang gusali na kung saan matatagpuan ang pangunahin na dyan, ang lokal na hukuman, ang mababang hukuman o lower trial court. Dito sa atin ay ang Municipal Trial Courts in Cities. Diyan matatagpuan ang Office of the Clerk of Court at ang 4 na sangay o branches. Matatagpuan din po dyan ang tanggapan ng Regional State Prosecutor ng Department of Justice. Yan po ang mga matatagpuan yung mga tanggapan dyan sa gusaling itinayo na tinatawag na Hall of Justice. Okay, Sir. Kayo po ay under sa Supreme Court. Opo, bilang bahagi ng tinatawag na lower courts o unang bahagdan ng mga hukuman sa bansa, ang Municipal Trial Courts, kasama na yung mga Metropolitan, Circuit at City Trial Courts, ay nasa ilalim ng pangangasiwa ng Korte Suprema ng Pilipinas. Okay. Sir, itong justice system natin, ito po ay napakahalaga dahil alam naman natin para sa isang bansang mapayapa at talagang napapatupad yung tinatawag nating peace and order, kayo po ay pangunahin dito. Nais namin kunin muna yung opinion niyo, Sir, dito sa ating pong justice system. Sa inyo pong pananaw, kumusta na ba ang justice system sa Pilipinas? Alam niyo po, sa nahuling taon, pinag-ibayo, nahuling 2 taon, lalong pinag-ibayo ng Korte Suprema ang utos o tagubilin na lalong pabilisin ang pagtakbo ng mga kaso upang matupad ang mandato sa ilalim ng saligang batas at maibigay ang kaukulang atensyon sa pagtakbo ng mga kaso upang mapanatili ang respeto, pagtingin at paggalang ng mamamayan sa integridad at sa kalidad ng hustisyang hinahatid ng ating mga hukuman, kung kaya't itong huli nilang inilabas na kautusan itong continuous trial, mas organisado po, mas maselan at mas tumatakbo talaga ang timeline para mas lalong matutukan yung mga kaso. Okay, so kung in the past, Sir, it will take months, talaga, or years yung iba pong mga kaso. Ngayon po dito sa continuous trial, days na lang ba ang bibilangin natin, Hindi Sir? naman po. Kung wari, lalo lang pinaigting ng ating hukuman ang pagpapairal sa mga timelines na susundan ng pagpipresenta ng bawat kabilang panig upang mas lalong mapaigting ang proseso ng pagtakbo ng pagdinig. Okay. Sa mga nakalipas na panahon, Sir, ano ba yung mga masasite po nating mga, hindi ko naman masasabi mga problema or yung mga sasabi nating mga naging hadlang po para hindi ganun mabilis yung yung pagpapatupad nitong mga pag-usad ng mga kaso? Palagi pong nagpupumilit ang masidhi po ang pagpupumilit ng mga hukuman na sundan ang mga patakaran at alituntunin na itinatagubili ng saligang batas at ng mga kautusan ayon sa Rules of Court at sa tagubili ng Supreme Court upang mas lalong mapabilis ang pagtakbo ng mga kaso at manatili ang confidence o ang paggalang at pagtingin ng mga mamamayan sa integridad
ng ating mga hukuman. Okay. Sir, katuwang ng ito po, itong mga yung mga lower courts na tinatawag, ano pa yung mga ahensya na talagang kasama po ninyo dito sa implementasyon nitong ating tinatawag na justice system ng bansa? Siyempre po, sa mga nakakaalam, palagi nila sinasabi, isang aspeto ng justice system ay ang criminal justice system. At may may limang poste o may limang haligi. Ang kapulisan, ang prosecution, ang mga abogado at ang hukuman. Dito po sa pagtakbo ng pagdinig sa hukuman ay napakahalagang bahagi ng tatlong grupo, no? Ang prosecution o ang prosecution, ang hukuman na siyang nagpapatakbo ng paglilitis ng mga kaso, at ang mga abogado, kasama na dyan ang mga pribadong abogado, at ang mga abogadong ibinibigay sa pamamagitan ng Department of Justice ng Public Attorney's Office. Okay. Sir, as compared with other agencies, halimbawa sa Department of Health, Department of Education, ito po yung mga talagang lapitin ika nga nitong ating pong mga kababayan. Mas alam nila yung kanilang mga serbisyong pwede pong matanggap mula sa mga ahensyang ito. Pero pag sinasabing yan po Hall of Justice, sa mga lower courts, medyo konti lang yung impormasyon na alam po ng ating mga kababayan. Sa pamamagitan po ninyo, pwede nyo po bang i-share sa amin yung mga serbisyong hatid po ng inyong ahensya din? Kasi hindi naman katulad dito ng mga frontline agencies na araw-araw mong kailangan. Ang kalusugan ay araw-araw mong kailangan. Ang mga usapin tungkol sa kalakal, araw-araw yan. Ang usapin tungkol sa iba't ibang everyday na kailangan ng tao. That's right. Pagkain, gamot, edukasyon. Ngunit kami, madalang lang nakakailanganin mo. At iniiwasan talaga At minsan. siyempre iniiwasan. That's right. Dahil yan hindi normal na agos ng buhay na ikaw ay nasa husgado araw-araw. Kung kakailanganin lang na ipaglaban ng iyong mga karapatan o itaguyod ang inyong interes na kinakailangang mamagitan ang batas sa inyong panig, doon lamang kayo pupunta. Tapos meron pa tayong mga kaso naman for the family court. Sakop niyo po ba yung sa Hindi family po court? namin sakop yun. Okay. Yun po ay nasa ilalim ng itinakdang kapangyarihan ng second level courts o ang regional trial courts. Ano yung mga kaso under those, po? Meron pong mga Na hindi na po particular ninyo na kaso, halimbawa sa mga kasong kriminal, generally, ang mga kaso pong may mga parusa na inilaan ng batas na hindi lalampas ng 6 na taon ay nasa ilalim ng jurisdiksyon o kapangyarihang dinggin at litisin ng mga first level court o yung sinasabi ko nga municipal, city, metropolitan trial courts. Ang hihigit doon na parusa sa kasong kriminal ay sa mas nakahigit na mas nakatataas na hukuman ang tinatawag nating regional trial court. Okay. For the civil cases po, same Sa din ba? civil 6 cases years po, and may below? particular amount ng jurisdiction sa halaga ng claim kung magkano ang inyong hinahabol. Okay. So, meron bang certain amount, sir, para malaman ng ating mga kababayan? Ang expanded na yun, 300,000 pataas. 300,000 pataas? 300,000 pababa. Sa inyo po iyon. Okay. Anything sa RTC na nila i-file? Opo. Sir, may tinatawag silang mga special proceedings. Ano po ba itong mga? Ito pong special proceedings, ito po ay mga petisyon o mga kahilingan ukol sa personal o pampamilyang mga usapin. Issues, okay. Pagbabago Usapin sa lupa, ganun po ba? hindi po, pagbabago sa mga tala ng mga pangalan sa patalaang pang-sibil, civil Okay. registrar, nagpapakorek ka ng pangalan, mga pagpapaimbalido ng kasal, annulment, at limbawa pagpapaayos ng mga adoption, kasama po yan, no? Pag-aampon, legal na pag-aampon, guardianship, pagtatalaga ng iingat sa ari-arian o interes ng isang taong sa ilalim ng batas ay hindi qualified o hindi niya kayang ingatan ng kanyang interes, kamukha ng mga bata, minor de edad, minors, no?
Kamukha ng mga nakatatanda naman na meron ng konting problema sa pag-iisip Okay. o hindi na nila kayang ingatan ang kanilang mga interes o itaguyod ang kanilang mga kapakanan. Okay, maraming salamat sir. Ito po ay simula pa lamang ng ating talakayan. Sa ating pagbabalik, dadako po tayo sa mga katanungan ng ating mga kababayan sa tanong ng publiko. Dito pa rin yan sa Public Demand. Tayo nagbabalik pa rin dito sa Public Demand. Kasama pa rin po natin Sir Francis Musni mula sa Hall of Justice at tayo dadako na sa mga katanungan ng publiko. At para sa ating katanungan, unang katanungan nandito na po. Ang tanong ko po, bakit po kapag pumupunta kami sa Hall of Justice ng nakasando o shorts, hindi po kami pinapapasok? Pwede naman po kayong pumasok dahil public building yan, pero meron pong alituntunin. Sa lahat naman ng mga hensya ng gobyerno, maging nga sa mga hotel at mga private na hindi ka makakapasok kung hindi ka maayos ang bihis. Dito pa kaya sa tinatawag nating Hall of Justice, bulwagan ng katarungan. Okay. Ang sabi ng Supreme Court sa isang circular, Temple of Justice yan. Para siyang templo ng katarungan. Kailangan nating igalang That's right. ang lugar at ang proseso. So, merong circular ng Supreme Court, 90s pa, sinasabi niya na mariing ipinagbabawal ang mga bihis na hindi karapat-dapat. That's right. Kasi hindi ka naman maglalaro ng basketball dyan . Ikaw ay pupunta sa isang marangal at isang kagalang-galang na venue na lalo pa batas ang itinataguyod. Siguro naman dapat lang magsuot naman tayo ng maayos na pananamit. Okay. At syempre, komportable din Oo naman, naman. yung ating pong mga kababayan pag ganun. Sir, ito naman, pwede po bang malaman yung proseso sa isang court proceedings? Baka ito po in preparation siguro kung siya pupunta sa Hall of Justice sa isa pong court proceeding. Ano ba itong mga Mahaba karaniwan? pong sagutan yan dahil depende kung civil o kriminal. Pero ano po yan, karamihan ng mga kaso po kung kriminal nagsisimula po yan sa piskalya. Tapos po, titingnan nila doon kung I will speak in layman's term. Yes. Titingnan na po nila doon kung karapat-dapat niyang maisampa ang kaso, pag-aaralan, may pagdinig, pagkatapos po, isasampa na po sa husgado. Tapos pang husgado, may sunusunod na mga iba't ibang stages ng pagtakbo ng pagdinig. Okay. Kung criminal po yan, syempre, babasahan niya ng hatol, babasahan niya ng asunto, tapos pupunta sa pre-trial or preliminary conference para pag-usapan yung mga ebidensya, ano ba yung mga question na kanilang iahain sa husgado upang pagpasyahan, ano bang mga ebidensya nilang iaharap, sino ba yung mga testigong tatawagin, Okay. kailan ba yung mga hearing dates. So, nakakalandar na po more or less kung kailan po ang hearing nito, hearing nun. So, nalalaman na rin ng mga kabilaang panig kung available ba siya, available ba yung kabila, para po magkita ang kanilang schedule. Okay. So, yun po yung sinusunod, may pamantayan na sinusundan kung kailan tatakbo. At yan pong prosesong yan ay nakalaan o nakasaad sa rules of court. Okay, sir, under sa court po ninyo, yung pinakamabilis na kaso na masasabi nating na desisyonan agad? Mahirap po Ilang sabihin days? yan. Pero siyempre, ang pinakamabilis na kaso, yung sa unang pagharap nila o hindi pa dumating yung susunod na hearing, nagbago ng kanilang posisyon, nakapag-usap sila, nakapag-ayos, o kung pwede silang magpatawaran, o maaari namang naisip ng isa na nagkamali nga siya at para hindi na sila pumasok sa isang komplikadong sitwasyon, ayusin na nila, yun ang pinakamaiksi. Okay. Ito ba yung tinatawag nilang mediation, sir? Or Ang ito pa rin? mediation po ay isang proseso na kapag ni-refer siya sa Philippine Mediation Center Okay. para subuking pag-usapan ang sibil na aspeto, kung maaari ba silang magkasundo. Ngunit
bago pa man yun, pwede naman sila palagi eh. Okay. Kung bukas naman ang kanilang mga pintuan, na sila'y makapag-usap, mas lalong mainam. Okay. So ano yung mga usual cases na dito sabihin natin sa Pampanga muna, yung mga na-file po sa inyong tanggapan? Wala po akong statistics dyan. Okay. Siguro, isang pag-aaral ang kailangan nyong gawin dyan para makita nyo ang takbo ng mga kasong na isasampa rito sa atin. Okay. So, thank you, sir. Ano, ito naman, sir, itong mga sinasabi nilang mga cases din po, na pending cases. Meron pa po kayong, nabanggit nyo kanina, may mga ginawa ng mga programa para mapabilis. Ito pong ating pong justice system. Sa inyo po bang court, may mga pending cases pa tayo ngayon na hinahabol? Lahat naman po ng may tagubilin sa atin na tumakbo ng maayos ang mga kaso. So, sa pangkalahatan naman po, yan ang ginagawa. Na sundin ang tagubilin ng kagalang-galang ng Korte Suprema na ang ating mga kaso ay tutukan at sundan yung bagong patakaran, lalo na yung rules on continuous trial. Okay, so at least to, pina-follow na po natin at makakaasa yung mga kababayan natin na kung sakali man, pero ang sabi nga nila, iniiwasan, sir, na mapupunta dito sa ating pong mga local courts and even sa mga RTC na tinatawag. Kung sakali man po, may assurance na coming from your agency na mapapabilis na po yung pagtugon dito sa kanila pong mga cases. Sir, para lang sa kaalaman din ng ating mga kababayan, may mga termino po kasi na ginagamit din naman dito po sa mga proceedings. Halimbawa, sir, yung subpoena, ganyan, summons, ganito. Ano po, gaano kahalaga na tumupad po yung mga kababayan natin kung sakaling sila po ay mapadalhan ng mga ganitong Kung mga po yun tayo summons? nakatanggap ng ganitong mga issuances galing sa husgado, kailangan po natin itong tupdin dahil ito po'y ito po'y kautusan galing sa hukuman na kung tayo pinatatawag o tayo inihinga ng sagot, marapat lamang na tayo sumunod sa batas at maaari naman tayong humingi ng kaukulang payong legal upang tupdan ang anumang tagubilin sa ilalim ng mga sinasabi mong inilalabas galing sa husgado. Okay. At ito naman ating pagpapakita ng paggalang sa mga batas ng ating bansa. Okay. So sir, ito pa may mga questions pa po tayo na nais po natin bigyan din ng klaro doon sa mga procedures po na ginagawa po ng korte. Gaano kahalaga din yung participation ng ating mga kababayan para mapabilis ito pong ating pong paglakad itong mga kaso. Kasi minsan sir, di ba sinasabi hindi sumisipot doon sa mga trials po nila or sa mga court trials na tinatawag. Kaya naman lalo pa pong instead na binabanggit nyo nga, may mga programa na kayo para mapabilis, because both parties are not participating, lalo pong tumatagal ito pong mga procedures na ito. Katulad nga po ng sinabi ko, bilang pagtalima sa mga tagubilin at bilang paggalang sa ating batas, kung meron tayong naka-schedule na hearing, darating tayo sa oras, at kung wala naman dapat nakadahilanan tayo lumiban, tayo dumating. Dahil pag sinabing ibinigay ay tinakda ang oras, sundan natin yung oras. Okay. Pag halimbawa sinabing alas 8, tinakdang alas 8, dapat manapa bago yung alas 8, nandun na tayo. Para kung ano man ang mangyari, pag tinawag ang ating kaso, nandun tayo. Okay. Ano po? Sir, itong Justice on Wheels, ito po ba, kasama din po ba ang Hall of Justice dito? May mga pagkakataon po na dinadala rito yung mga buses na tinatawag nating Justice on Wheels, yung IJAW. Ano po. Pag ganun po, dinadala ng Korte Suprema rito sa pamamagitan ng isa sa kanyang mga sangay na dadalhin dito at magkakaroon ng mga pagdinig doon sa ating Justice on Wheels. Karamihan yan ang atensyong inilalaan yan dun sa mga nakadetine o mga nakakulong. Para mapabilis yung Para mapabilis po ang pagdinig ng kanilang mga asunto. Okay. Meron po ba kayong mga upcoming programs, sir, na papalapit ngayon?
diyan po kami naiiba. Kami po walang mga ganyan. Basta ginagawa po namin ang aming mga trabaho. Kung merong mga nilalabas na tagubilin galing sa Maynila, sumusunod kami. Halimbawa, kapag Setyembre, yun, parang meron kaming Nobyembre, meron kaming National Judgment Day kung saan nagkakaroon ng mga pagdinig kung kailan yung mga kasong maaari ng tapusin upang mailabas. On that day din mismo. Mailabas yung mga nakakulong, dinidinig. Pero madalang po na kamukha ng mga ibang ahensya, meron kaming buwan-buwan. Yes, mga Ang activities. pinaglalaanan po namin ng atensyon ay ang aming mandato na ipatakbuhin ang gulong ng hustisya at panatiliin ang paggalang ng mga mamamayan at pagtingin nila sa independence at sa integrity ng ating mga hukuman. Okay, sir. Maraming salamat, Sir Francis Musni, sa inyo pong oras. At sa puntong ito, hihingan ko po kayo ng panghuling mensahe sa ating mga manonood. Ay, maraming salamat po at tatandaan nyo lang po na kung maaaring iwasan ang asunto, iwasan natin dahil pwede namang pag-usapan ng maraming bagay. Ngunit ang palagi kong sinasabi, minsan kailangan tayong magkaunawaan bilang tao. No? We're human beings, so some things can be discussed. Sometimes we only need to open our doors. You don't need to go and open our doors. You can do it in your own, on your own. Maraming salamat. Salamat po, Sir Francis Musni. Patuloy pa rin po kami magbibigay ng mga impormasyon na ating tututukan at hihimayin dito sa ating programa. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama sa ngalan ng aking partner, Attorney Butch Hamon. Ako po si Aizelyn David Manzon at ito po ang Public Demand. Magandang araw po.